mga uh, kaibigan dahil ngayon po ay ang lupa ay basa, ayokong magtrabaho masyadong maputik ang ganyan muna natin ang ating ginagawang bahay ngayon po ay pupunta tayo dun sa isang bahay na ininstallan po natin ang solar simpleng solar, solar setup lang po siya na ano ang gamit niya lang po ay 100 watts na solar panel tapos 100Ah, na battery uh, 30 amperes na charge controller napaka murang gastos lang po at pagdating po natin doon sasabihin ko sa inyo kung ano ang mga kayang gamitin ito dali lang po ha yan ito mga kaibigan malapit na po tayo doon sa bahay kung makikita nyo po dito ito po ay sabihin na natin na napakalayo na po sa kalsada bukid na po to Ang setup po dito mga kaibigan ay pure off-grid. May kita nyo yung panel, nasa taas lang ng bubong. Sa gantong oras, natatakpan siya nung puno ng nyug. Kaya diyan ko lang nilagay kasi ang pinaka kagandahan lang sa pesto ng solar panel niya mga kaibigan. Pagtungtong ng alas 11, ala alas 12 hanggang alas 5, napaka-araw pa dito sa kanila. Taas ng araw, kaya napakaganda po ng pagkakalagay ng solar dito sa kanila yan po yung solar panel niya na nilagay ko kung mapapansin nyo tong pagkakalagay ko yan kahoy lang po sya dinrill ko lang po yan nakadrill lang sya ang mahalaga lang po sa pag ano po ng panel mga kaibigan yun nawala ko yan ang napakahalaga lang kay, mga kaibigan dito sa paglalagay ng solar panel. Kung maglalagay kayo ng solar panel sa bubong, hanggat maaari po lagyan nyo ng gap yung solar panel natin sa yero kasi pag dikit lang siya, sa yero yung init niya po mag, yung init po ng ano hindi po magta, hindi hindi siya mag, magtatagusan kailangan po tagusan po yung na harvest niya na ano init ng araw kaya maganda po yung ganyang lagay lang siya oh simpleng ano lang po yan din ko lang po yan tapos medyo slide yung kanyang panel. lang, solar panel nga po palang yan ang tatakbo niyan ay bosca 100 watts tapos ito lang po yung wire niya. Tapos punta tayo dito sa lobby Nung isang araw ko lang po ito mga kaibigan nilagay ano, wala yung may ari dito. Ito yung ilaw na kinabit ko ako na rin po nag wiring kaya lang sa mga kaibigan hindi po tayo elektrisyan yan. ito yung ilaw na kinabit ko isa dito isa dito sa kwarto So, kung mapapansin nyo, isang ilaw sa kwarto. Tapos, dito sa kusina nila. Yan. Ito yung kusina nila. Yan. Laking tuwa na may ari kasi may ilaw na sila sa gabi. Hindi na madilim. Tapos, ano nga bang kayang patakbihan nito mga kaibigan? Ito nga pala yung ano ko ha? Ito po yung kanyang ah, sorry, against the light mga kaibigan. Ah, teka lang, ito mga kaibigan yung kanyang charge controller. PWM lang to mga kaibigan na 30 amperes. 30 amperes lang po to tapos ang kanyang battery. Yan kung ano-ano pa nakalagay. <laughs> Tanggalin muna natin itong mga module ah. Module to nung apo niya. Ang may-ari nga po pala ng bahay na to ay si Tatay Ramon. Ayun yung apo niya na naglalaro doon sa puno ng mangga kasama yung aking anak. Ayan. Ito po yung ano, tinakpan ko pa lang kasi gagag gag pa namin tong battery to. May yung isang solar setup na ininstall ko doon. Gagamitin ko muna to para ma-testing kasi wala pa yung order na yung battery. Kaya ito muna ang gagamitin ko. Ito pong battery to. Ang brand po nito ay Boyang. Boyang. Boyang gel type battery, 6 6 6 SMF. 100 Ah battery, 12 volts, 100Ah battery. Yan. Ano nga po, anong recommend ako lang po sa kanila mga kaibigan na gagamitin dito sa solar. Sa ganitong 100 watt setup mga kaibigan, maghapon charge ng cellphone, okay lang. Pero pagdating ng gabi, pinayo ko lang sa kanila na wag na wag mag-charge ng cellphone sa gabi. Kasi 100 ah lang battery, napakalakas po kumain ng ng battery ng ano natin sa pagcha-charge ng cellphone pero sa maghapon okay lang. Tapos itong kanilang speaker, yan ito discharge lang to tapos ang ginagawa naman nila dito sa speaker na to. Sa umaga, maghapon tugtog siya naka-ano ta sa sa ano sa phone naka-charge siya sa, sa kanila papatugtugin. Yan, papatugtog tayo kung saksak muna natin na. Kasi itong ano nila mga kaibigan, kung mapapansin nyo tong speaker nila chargeable to kaya lang ang ginawa ko ah uh, <laughs> minodified po natin tong radio nila Nag, naglagay ako dito ng jack tapos jack din po ito yung jack nya Yan, ako na rin po nagmodified nito lagay dito sa positive negative ng battery Yan, tapos saksak lang dito saksak natin wait lang ha yan, nakasaksak na po. Ah, itong aking anak nagliligalig na naman, no. Bakit anak? Hmm. Um, yung bumalik na uli yung aking anak. Ito po yung ano nila. Ito po ay Bluetooth speaker mga kaibigan. Sorry po yung ilaw natin medyo blurred kasi against the light tayo. Kasi yung sinag ng araw galing dito. Galing sa east. Yan. Patugtog po tayo ha. Ah. Ito pong speaker nila. Napakalakas po nito. jo masakit sa tainga. Ito po ang load nila dito, tapos tatlong ilaw na 10 watts. 10 watts. 10 watts. Saka sa kanya sa sa 10 watts. Dito sa tatlong ilaw po to ginagamit nila. Simula gabi, pinagsasabay-sabay nila mga ilang oras, tapos sa gabi isang ilaw po ang natitira. Pagdating sa umaga, mga kaibigan, full charge po Kung may kita nyo full charge po yung 13.4 ang battery kada ano, pag magdamag niya kinabukasan ng battery niya natitira po ay 12.7 12.6 uh, narecommendahan ko sila na pwede pa sila magdagdag pa ng isa pang ilaw kasi okay naman yung kaya pa ng battery natin ang pinayo ko lang sa may-ari mga kaibigan yung charge ng battery natin na 13 pataas kailangan hindi siya bababa hindi siya magbababa ng 12 bababa kasi sabi ko masisira agad ang battery pag ganun ang ginawa nila. Eh, mag ano naman yung may-ari medyo maalaga naman. Kaya sabi niya magdadagdag daw siya ng ilaw sa labas pag minsan may okasyon. magdon doon sa manggang yon kasi doon laging may inuman yan. Maglalagay siya ng ilaw doon. Sabi ko pwede pa. Kaya itong setup niya okay na okay po to. May nagtanong po na sa 100 watts po bang setup? Kaya bang gamitan ng nang ano ng electric pan pwede ng TV pwede sa 100 setup pero ang problema dito sa setup na to mga kaibigan kung mapapansin niyo ang kanyang gamit lang kanyang ano charge controller battery solar panel tatlo lang po sila di ba tatlo lang pag gusto niyo gumamit ng mga 24 volts sabi natin ng na 220 220 volts na ano appliances electric pan TV kaya naman ang problema, magdadagdag tayo dito ng inverter. Tapos yung solar panel natin, kung itong ating battery ay 1AH, gagawin po natin yung, battery, yung panel natin sa taas na dadagdag pa natin isa pang 100AH. Kasi pag gumagamit po tayo ng inverter, dapat po ang ratio ng battery natin na gagamitin ay battery sa kapanel 2 is to 1. Dalawang panel, isang battery. O sa madaling salita naman sabihin natin, sa 100 na battery, kailangan may katumbas siyang 200 watts na panel. Pag gagamit po kayo ng inverter. Pero kung mga kaibigan, kung hindi naman kayo gagamit ng, sabihin natin ng, ano, kung hindi po tayo gagamit ng electric pa yung TV or ano, TV electric pan pwede dito pero sa washing medyo tagilid pa. Sa TV, lalo na't malakas ang araw, kaya. Pero sa TV at electric fan mga kaibigan, lalo na pag nawala ang sikat ng araw at ang panel natin po ay sabi natin 200 watts lang, ang battery natin 100 watts. Pag nawala yung araw mga kaibigan, magwawala ng harvest yung ano yung panel natin. Ang kung kukonsumo po ng load ay itong battery natin, yung laman ng battery natin, yun ang magsusupply sa electric pan o kaya TV natin. Kaya sa ganun kay, mga kaibigan ng problema no pag nawala yung sikat ng araw talagang ang mabubugbog po ay yung battery natin yun saka gagamit lang kayo ng TV electric pan kung ganito ang setup nyo dadagdag lang kayo ng inverter sa umaga lang mga kaibigan <clears throat> sa gabi kung anong gamit natin na sa 100 watts na to na pinagamit ko lang sa kanila yun lang ang pwede nilang gamitin hindi tayo pwede magamit ng electric pan sa gabi Sabihin natin hindi tayo pwedeng gumamit ng TV sa gabi kasi ang battery natin ay 100 AH lang. Yun po ay ano mga kaibigan sa setup ng solar ay iba-iba po. Iba-iba <clears throat> yung pwede nilang dalhin. Kagaya iba-iba yung kaya nilang daling load. Depende sa setup. Basta dito sa setup na 100 watts na panel, 100 watts na battery, ay 100 AH na battery ang kaya lang dalhin nito. Charge ng cellphone sa maghapon patugtog nito. Tapos, kung may inverter sila, pwede mag-TV, mag-electric pan sa maghapon. Ah, hindi sa maghapon. Simula umaga, mga alas, gis ng umaga hanggang alas 4 ng hapon pwede. Pero pag dati tong, -tong na alas 5, cut off na po lahat. Ang pagaganain na lang po natin yun, i-estimate na lang po natin yung pagaganahin natin mga kaibigan dito sa ating battery. Kung anong kayang dalhin ng battery. Yun lang po ang pwede natin iload sa gabi. At yung battery po natin, lagi po natin tatandaan na ang battery natin ay dapat hindi siya bababa ng 12 pa baba. Kailangan pag, pag tumuntong ng 12.1 or 12 na, cut nyo na po lahat. Off nyo na po. Para magawa magawa nyo yan, kunwari, sabi natin to. Kung mapapansin nyo to, ito, ito yung signal nya, yung logo nya na ilaw. Pin pin lang to. Kung paras kayo ng ating ano, PWM na charge controller, pipintutin nyo lang to yan. Kunwari, ito, ilaw. Yan, di ba, na nailaw yan mga kaibigan. Kasi sa atin minsan may abusado gumagamit ng kuryente. Kahit alam lang na solar lang, kahit hindi kaya ng solar, inaabuso nila, sinasabi na, sinasagad yung battery. Ang gagawin nyo lang, pindutin nyo lang to. Yan, mawawala yung logo nya, pati yung ilaw natin, wala din. Ito po yung switch nya. Pero pag pinuksan natin to, yan, bubuksan ko, pipindutin natin, abang natin sa ilaw mo. Tingnan yung ilaw nyo ha. O, ilaw din siya, 'di ba? Yan lang para para yung mga abusadong gumamit ng ating load ay matigil nyo. So paano ba yung mga kaibigan? Uh, kung may gusto kay malaman dito sa 100 setup na to, comment lang kay sa baba. o kayo maya mga kaibigan. Ko comment lang po kay sa baba ng ating vlog. Sa so, kung nagustuhan nyo tong vlog ko to about sa, channel, sa, sa solar panel setup na 100 watt setup tanong lang po kayo medyo may konting alam na po tayo dyan eh, message nyo lang ako mag comment kayo like nyo tong channel natin mag subscribe na rin kayo kung gusto nyo tapos next na vlog ko po about sa solar doon naman po sa nag, nag install po ako ng solar na meron siyang capacity ng solar panel na 450 watts o tatlong tatlong piraso na 150 watts Tap 150 watts na solar panel, 3 pieces po, bali 450 watts. Sa ngayon po, battery wala pa siya. Yun pa lang po setup namin, pero meron na siyang inverter, SCC. Ang inverter niya po ay snadi. Tapos ang kanyang charge controller ay SRNE. Ang tatak, puro branded po yung kaya mas maganda po kung magsisimula muna tayo dito sa gantong setup. Once na magustuhan yung solar setup, dapat simula muna mag check check muna tayo sa mga malilit na setup bago tayo lumiban sa matas na setup kasi itong setup na to akin po to dati dahil po nag upgrade ako binenta ko sa kanila sa murang halaga lang dahil kamag-anakan naman ng, dahil naman po kamag-anakan sila ng asawa ko binigay ko na lang ng mura kung sa nagastos ko dati dito ay sabi natin na umabot ng 12 binigay ko na lang sa kanila ng 6. Anim na libo panel, battery, charge controller, lahat na atas kasama install, libre na po 'yun. Install nito tapos uh, ano nga ba dito? Tawag dito sa pag-ano nang ito. 'Yan, pagkakalikot nitong radio nila kasama na po 'yun. Saka yung mga materialis na gagamitin, ako na rin bumili sa 6,000. Kaya laki sulit na yun para sa kanila. So paano ba yung mga kaibigan, hanggang dito na lang. I-share ko lang 'to sa inyo para once na magustuhan nyo sa so, alimbawa nga pala sa mga mga pigiri dyan mga kaibigan 100 watts na panel sabihin natin na sa, sa magdamag na ilaw kaya na nang kung 10 watts ang gagamitin nyo mga dalwa kaya magdamag pero kung 5 watts mga tatlo mga kaibigan kaya magdamag nyan kaya ng 100 age na battery mga naman po Pakukunat oh, naman mga kaibigan ng battery. Depende sa brand ng bibili nyo battery. Itong brand na to medyo tagilid tong brand na to eh. Kaya yun lang po ang kaya niyang i-load. So paano ba mga kaibigan? Hanggang dito na lang. At pupunta pa tayo dun sa kabilang bahay. Kasi may agsay-setup pa tayo na so wala. Hindi pa ako tapos mag-install dun.